Oh, yung pinto. Stop, ano kayo? Sabi mo ba? Batang gadot, naroon na. Ano nga yung issue? Nakulo dito. Ang old school. Batang gadot ba? Old school. Why? Old school. Old school. Hindi bigyan ko sa may ninja, may wearable. Yung ibon? Oo. Ang gagawin? Oo. Baka nang ba? 90. Anong text yun? Text? Hindi ka naman.
Pero get ito. Ha? Ano?
mo. Ako may tulog sa'yo. Pag-ibig ko yan. Pag-iba ako yun. Ha? Very clear yun. Kumano nun. Utang hayop, ano, magkano yan? Oo, bawa na natira. Magdag na yan, ha? Ang bawas. Baga na. Yung ba yung na. Yun nga, yun nga, yun. Sabayin mo naman. Sino ka rin? Dalawa dito. Ano yung si Jessica? Diba? Yung logo.
Hindi ako gusto ulit. Wala ko mga doon. Uy, di puta. Pinawala sa kusog ko nag-lose na, pinakayo dito. Ano ko sila lakas, ano ko sila ka. Ako kaya nga. Tanghali.
wakal. Wakal yan. Ano yan? Ulo. That's ulo na hayop. Magkano na? Okay yun. Di ba? Ano yun ang ano ka ba? Yun. Ano yun? Yun.
Totoo na yun. Mainang. Ha? Ano? Mainang. Kayo po. Ano ba kayo ito nga? Mayo. Babalikin na ito. Ha? Babalik. Ano ba yun? Wala. Ay, sino nga kayo? Ano, nakabay ka? Babalik. Ayun. Kasi, Yun. talaga nung yun. Safe ka, mas Ayun na lubog. to. Pero, pinay. Wow, gusto doon ko mag-kita. Wait, yung ako nalito siya ay bumili. Oh, pinagsaw dito. Diba, pangalan ko? Ah, Ang galing ng doktor. wala daw. Pero bumili. Bituan. Ay, ito ba ano? Yo, mura na. Pagsaral. Say. Yun. Hindi kayo parang sila. Yan ang sa ano, nag-do. Kaya pa rin natin. Yan ang Kumina pa rin na ni Jan yan. At ang lugar is straight na kupang ka. parang kano ba siya? Hindi parang sila. Ako ko na ganyan sa kuya. Tapos ko kasi ito. Pag yun dyan siya, dito mula na natin. Yung napinta natin ito. Badang ka, bilig tayo mo na mabuhat ha. Mag-play ka. Ito na magano. Hindi na siya maglayo. Pa 2 hours. Maramos mo pala yung kayo. Alam si Rushing Beno. Puta. Si ano ba ito? Ano sabi? Sudik pa pero may pag-asa. Maganda na ko siya literado. Maraming nakakawan ko. Mag-third ka. Nakapira ka. Ikaw nagpagpa ka mo. Eh, siya na lang si Kuya. Nagsasaray na. Hindi. May paman. Nada, 6 day ka nagpatuloy pa magaling. Puro ko na, dahil napasayo no. Nakagyan na tayo. Dahil man ako siya mga kapatid. Oh, nag-audio. Ay, pag bilog na titikitan. Sabi dahil dumadaday mo doon. Hindi siya sabi dahil. Dumaan. Kako Ano na na relax. Hindi, para. Yung May pakader na dako plus bulinaw. Saan na kay Bulinaw? Anak ko dito. Ha? Ada ko. Pero ginamit susupad ako nito. Ako, pero pa niya kitang. Ay, parang familiar ito ano kung ay susupad ng mineral. Itanggo pa na ito. puto na yung mga imadog. Anak ko dito. Uy, di po, kaya sa taas. Kada pag mineral ni nga Mura mo ka sa pamiliti sa to. stage, pag mineral ni nga naman. Ano warning? Higit nga, hey! Well, buyan na yun. Pag hindi natin sila nga eh. Speaking ano, yung dali ka mamulta. Tuwan rin eh. Una daw, kasi hindi ko lang kung Mura yung stage. Mura ba siya nakumain kong pinal? Tinarang lang ini. Ito, ko baga. Kung kabinara kaya kumayaw. Kung kaya ko lang mo. wala lang parang sa mo. Pero ko lang talaga. Pero mura ko talaga kumayaw. Ano yung first malala? Wala lang kami.
Ayun, so yung ano ko, sigparaan. Tulungan ka mo, wala ito na, tapos yan, tulungan. Kasi di mo sila titagit. Sabi ulo ko, dinugdugan na kami na lalaki. Sigparaan ko ito, tulungan yung sa ito. Apat, malima ito. Kung kumakit kami, matadayang tapos na, ipigdadagro sa CJ. Dinugdugan ito ko. Maldo ko pa ng mga dito pa. Tanga ka pa, lumalit ka. Tanga yung dudal yun ito. Wala siya rin, tanga nga yung gamit pang Ay, kasablis in the monster machine. gamit pang ano ni Chico kaya sila nakasalit ko ito. Wala na, kalakaw. Ay, makita yun. Higit na ito. Paano pala? Ano pang hay pa kayo? Sabi natin, hindi wala na. Paano mo ako na yun siya, mga ito maglao. Araw. Araw. Kasi na ako. Diba? At pati ka na doon, isa ko. Hindi, nakapil ko. Bago. Magkalagda ka mo lahat, Luis. Lumos ka. Ay, abot ako niya. Ay, pinipilit na to. Narating nila. Kapatid yun, kapatid na ginat talinga. Bulang bati nyo, tudong bulong. Sinasabi na kasi yun, no? Siguro may tinaram yan sa sinyo tungkol kay Butong. Hindi ko sila kung anong tinaram ka. Yung salog. Ay, binuha ka sa nagbakal siyang ano. Yung ka-alyaw ka sa arong yung tagaraw ay sa laut. Sa ano, yun, nakasunak na ako. Ay, you. Sabi na siya ka. Nadaw, suwayo, hindi pa pwede yan, no? Sa taas, mataas na suwayo. Hindi ano ko ba? Inalo mo. Nag-ano ako, yun, nung katsaros bulo na lang, pagkataon na ako. Pagkatapos ko nag mababat na, nasa bat ako suwayo. Inalo mo. Bali na talaga talig sa'yo. Uy, puta ka. Meron pala yung shit ko at masaro. Bali na talaga, may pupunta ko. Sabi nito, binibigyan niya na si ano, si CJ. Hindi ko wala putig na din. Sabi ko, bulig na siya. Manyo. Manyo. Ay, di ko mahilig ko pala ng ano mo. Hindi ko mahilig. Why? Oo. Yan o, Riboy. Diba? Hindi. Oo nga na. Ako mamulta ko 1,000. Nakuha niya naman eh. Dahil naman. Ayun mo. Tulog ka. Hindi. Tapos na pala naman din. Huwag mo na magsalpa. Anong po lang? Di mahal na pala rin. Alarga. Ano? Oo. Yung mga sniper ha. Yung sniper. Smart mo guys. Tugag mo. Mga ko na si Bukan mo na sikat. Permanent. Maski na siya mag-out, gusto may sikat. Ano? Yung at namamotibal ito. Mati, mora ba ng isay ka? Mas kukrita ka lang kahit Ano? Ano ba mo gawat ang? Uy, sniper mo dyan yung game. Nakajak pa ako. True na nga yun. Hindi man ikaw ma-shotgun. Huwag mo na kuha ni ano. Huwag mo na kuha na AK. Yung magiging ka nyo. Shotgun.
Balik ay, madali yung buhok mo. Hindi ka mo makita maganda na. Napayo ako pa. So, ano, picture niya ba, ano, ang tawag? Ako iba, sige ko kutulong. Sige ko kutulong. Huwag para sa ano, ang kiyaw. Mapakalbo na daw ang layo. Hindi, talmara o pangkabo na sa piyo. Sino? Aba, ano ganito? Mapakalbo na ang layo. Ito na ba? Kaya daw mo na siya. Ayaw ko sa ka. Maybe. Yes, maybe. Ito na ba? May aircon pala na sa ulo. Balo yun ang electric. Ano ba? Ibuhangan ko na touchscreen. Ayun yung tipo pindot. Tapos nga touchscreen. Tapos nga ano nga naman, sunto ko. Siguro pinitulo ka na talagang kamisang kung ano. Wala na. Good, malang. Ipipilit mo kaya ako. Yun na naman ano. Kasi Jigay, wala ganun ka dito. Dapat siya pa. May pampangawag. Ginaba na ito ni Pa. Hindi ka na pa. Are. Ginaba na ito. Itaas ang tapos sa taas na ito. Wala kasi ginagit. Ano yung ginaba? Sa ano? Sa aircon. Aircon. Okay. Nagis na. Ben, nagin ay kasi nagis na. Ang sabi mo ko sobrang gusip kang aircon natin. Nagtirito na sa ano. Wala naminda. Aircon na yung Huli panira. ka sila. So, pag ano ka mag-isip ka, ilang ka. Mabintino ka to. Sa kanan, isipin ka nila sa tulay. Hindi nagbigay 20 ulo, pero matarin tayo ulo. Ulo, nagbisit ko. Tingnan natin ang panahon ng tigtiyan. Tingnan, harap. Tingnan natin kung meron sa sampo. Nakatakas. Nagkatang ka, may skipin na. Oh, kita mo ito. Hey, pag-ulan na ako, pag-ulan pa ng ulan, pag-ulan. Tama siya dito. Ano ba kayo? Di ba? Ang sigo na ako. Dito ka na ito, mga gulupon. Ano? Ang kita. Pero, hindi ko. Tinulog ka na. Ulit. Arjo. Kabay, hindi man. Takutungo yung... Masala may gusto ko. Hindi masalap ko din daw, Joe. Video. Yan tinatawag. Hindi daw. Tapos sila ang ano. Ano sila gawa mo dyan? Agar. Bali, pantay. Hindi, man. Salamat sa sabi. Hindi, salamat. Hindi pa dyan na sa lugar. Makuha mo. Ang malo kaya nagpatuloy. What's yun? Ano yun? Aga ba ito? Aga ba ito? Aga ba ito? Aga ba ito? Lumot! Lumot! Ito, wag. Bako aga ka mo sila, ano? Nagpatuloy, alas 7. Doon. Mga alas 7 siguro din doon. Away ba nga yung butol mo? Ano ba naman ito? Ama yun na ikaw, bigbil mo nga ito. Di ba na ako? Ako, sukura. Oh. Tapos siya. Alam ka kung gano'n pala naman si Jedi. Jedi, wala mo din siya lang ako ako. Pwede ka, yun, uy. Nagkape nga na yung
Bukang hoy. Yung di ba dahil ko siya kayo, turog siya. Yung turog siya. Pero maligay mo talaga dito yung Regis Pix, nagbigay niya. Sigma, Lloyd. Ay, kasi Playdos. Mga Sigma, so ayun po yung Lloyd, ha? Uy, Ikaw, nagkakatis ko na sa inyo. yan na yung cute. Pwede pa Hindi rin. na parang magaling yung gusto. Galit ko yung Pare, Dito ko muna din si sinangay yun ni James Tagbo, 99. Wala na yung tagbo. Ito po pag Dr. Einstein. Okay, naluto na tayo. Alam mo, perang yaw ni Jay. Pinangkot tayo eh. kasi kumadali ka pero yaw dito. Diba? Negative po lang rin ang ano ko IQ. Kaya na yung negative nga ni IQ na. Kung matalit ka, pero niya hindi. So, ako na lang nakapagpampo. Isa nagagagala ko lang. Gila. Ako. Ay, nilagyan pala nila pula ko sa kilo. Ginadang lapo-lapo. Ang tunay na nagagagala lapo-lapo. Bo, mamatali ka bo. Pero ang bo, karnaw. Saro. Saro. Bilang, Saro mo sa niyang dyan. transfer mo sa Dami. Ano nga, hindi. So, paano mo? Kung kumapanan ka. Nakapagpag kang pansal rito. Sandrig. Kulang. Ano pala? Dinalo ko daw mga pagkaon ka na kung bulak ang Nagtururo ka lang ito sa hayod. Sabi ko, kumasunod ka na. Magiging na. O ano na, ano kasi susutik ka lang ako. Na ano po, susutik ka lang ako. Wala na daw din. Uy, ano yan? Ano, oh, nagpas. Huwag na po niya naman doon. Wala mo gusto ko na sa reklamo mo. Jay, may mga bago na pit, Jay. Yan. Ha? Ano? Oh, pura ka ba? Parang may pakin. Hindi pa may na-record. Bo, ito dyan, sila nindo bo. Binaalda ni Mama Bayti. Bisit ito si Jo, sabuhi itong duwa. Yung pinakaliwa ng birthday. O, yun na nga ito. Sabuhi ang pag ito, tiknulo kami. So, kabuti, tulo-tulo eh. Sige, nakulao. Ikaw, Tiki, ano? Oo, yun na. Inaapak ang friend. Sige ako sana ulit-ulit Sage. Sage! Ulit-ulit sa iyo. Ano, tig microscope. Puro grade 5. So, ulitin mo sa araw. Oh, Yeah. Okay na? so yun yun. Sino? Sino? Uy, Okay na magkawat.
Ay, sila yung hindi ba? Tayo pwede. Ako nito naman siya, ano mo, si Kuya mo. Ikaw mo magawat ko. Maglaro sa inyo at alawan sa lunch. Huwag mo, ay Nalala? Ano? Kuya po din, si Kuya mo. Kuya ka na. Kuya ka na. Kuya ko yung Do pa ng Arab ko. Bukan pambang. Zero. Strawberry. Strawberry yun. Kape. Hindi kape ang account ni ano. Yun ang kaya nag-sakto ang kaya di ang nag-dix ka na. Ano nagka? Wow. Tapos, regalo mo ang bay ka. Siguro ka sa kadula, tapos nakasakata. Eh, tapos mo siya babi, diba? Tapos, sisigalan, pagkatay mo na mamatay, at nagkatanda. Tapos, Ako buhay. hindi na buhay. Ang pangyari ano na yun. Nabuhay ako sa lagi mo ka.
Hindi ako maglilig mo. Joke lang ako. Pag Kaya nag-sim, makuha ka. alcohol pass. Practice lang. Yan, napasok. Puta. Ayaw na dito ba ng putas ng logo?
Ito kami nagpupunta mo may baby mo. Kung dito mo din ako. Ano mga ito mo wala kasi kung ano, ba? Magano ko? Hindi ko kasi ano ba ito? Ano ba ito?
Huli na ka mo sa pagsinas.